Oh, see? Oh, guys, ayan, simpleng-simpleng pangpaganda lang po talaga ang gawin natin para umangat naman po tayo. Umangat yung mga mukha natin, ayan. Kasi yung mga babae, kailangan po talaga natin magpaganda. Hindi lang po tayo magpapabaya sa sarili natin. Oy, magpaganda po tayo, mga girls. 1, 2, 3, come on! Hey guys, welcome back again to my YouTube channel. For today guys, ang gagawin po natin ay kung paano po ako maglalagay ng piloka at saka contact lens. Sa totoo po talaga guys, kinakabahan po ako sa pilokang ite. Ayan, sobrang haba po niya guys. Ayan, sobrang haba. Pero ako guys, gusto ko talaga guys, pag maglalagay talaga ako ng piloka, gusto ko yung pak, yung kitang-kita talaga guys. Yung ma-appreciate ng lahat na naglalagay ka pala ng piloka. Ayan, ganyan po siya guys, o kahaba, ayan. Ganyan po siya kahaba, kaya subukan po natin maglagay ng piloka. Actually guys, sobrang tagal na po na hindi na po ako naglalagay ng piloka. Ngayon lang po ako nakabalik kasi nagpe-pregnant po ako, hindi po ako pwede maglagay ng kahit ano. So, susubukan po natin ito. Pero guys, una siguro guys, maglagay muna ako ng contact lens. Ayan po, iShare contact lens. Hindi po to branded guys, sa Pikit lang to. In-order ko lang po. Ganito po yung lalagyan niya guys. Oh, wala na po dito ang contact lens guys kasi kinuha ko na siya. Ayan, binutas ko na po siya. At ito na po ang contact lens. Ayan, ite. Ayan, transfer ko na po siya dyan. Anong kulay ito? Ah, brown. Ano kaya? Brown or gray? Pero mas gusto ko gray. Sige, gray na po tayo. At kailangan lang po, at saka guys, take note po ha, kailangan nyo lang pong maglinis ng kamay bago nyo po hawakan ang mga contact lens ninyo. Kasi, sensitive kasi yung mata natin, kailangan talaga malinis. Ayan, gray po yung kukunin natin guys. Ayan, may ipit po ako. Hindi po. Nakalimutan ko na guys kung paano po maglagay ng contact lens. Hindi ko na alam kung paano. Pero susubukan lang natin. Ayan. Mga ano na guys, 1 year na atay. Hindi ako nakalagay ng contact lens. Kaya susubukan lang natin. Okay. Nanigilig ng guwapa ka guys. Mapusok-pusok yung mapa. Ang hirap talaga ka. Ano kasi guys, hindi, ano guys, ang hirap. Ayan. Parang baliktad. Ayan guys, luluha ka lang talaga. Tapos guys, ayan diba? Lagyan lang po natin ng ganito. O ayan, tis ganda ka, para ka lang umaw. O ayan, diba? Namula yung mata ko. Kasi hindi na nga ako sanay maglagay ng contact lens. Kasi, mga 1 year ago na akong naglalagay nito. Nakalimutan ko na. Ano guys, iiyak. Kasi nilagyan ko po siya ng, ito. Ano ba ito? Nilagyan ko po siya ng smart solution. Ayan. Ayan po guys, oh. Kaya medyo, dito na po tayo sa isa guys. Huwag na tayo sa iyak-iyak na dyan. Ayan. O diba? Para lang tayong nasiraan ng mata. So, nilagyan lang natin ito. Ayan guys, o diba? Hindi madali talaga guys pag piling maganda ka kasi. O ayan, tinan mo. O ayan, namula po yung mata ko. Ayan, o diba? Ayan, sige, piling gwapa pa day. O, tanawa po lang mata. O, sige, ganyan. Alam mo guys, ganito talagang mga babae. Lahat na talaga hahamakin, gumanda ka lang. So, hayaan nyo na lang po yung mata ko na para siyang umiiyak kasi
nilagyan ko po siya ng solution. Sobrang dami nilagay ko kasi para hindi talaga mamula yung mata ko. Kaya nilagyan ko siya. Kaya tingnan niyo, para siyang umiyak. Ang totoo, umiyak talaga. Ang totoo guys, umiyak talaga. Alam mo guys, tutulo kasi yung luha mo kasi hindi ka na sanay maglagay ng contact lens eh. Kaya tutulo yung mata mo, luha mo, lalabas talaga. At ito naman po tayo guys. Subukan natin lahat guys kung ano talagang makakaganda sa ayan, may lashes na po ako. Ayan. Tingnan natin. Ito. Gamit lang tayo ng itse. Bawag lang nato ng mga pilok na pilok bitaw skanding. Lagyan po natin siya ng pandikit guys para didikit talaga siya ng bonggang-bongga. Yung dikit na hindi na talaga ganyan guys. Kita niyo ba guys? Ayan. Nilagyan po natin yan. Naku, patay na. Daghan na butang. Sabi kasi dito guys, i-blur mo lang daw para madali siyang tumayo. Alam mo guys, ako kasi guys, sobra ako talagang maarte. Gusto ko talaga subukan lahat ng bagay. O diba? Tingnan mo, ayan na, umiyak o. O diba? Extra beautiful kasi yung guys eh. Yung contact lens kasi isa sa nagpapaganda ng mga babae yung mata natin. Kapag, ayan, nakikita niyo ba yan? Ayan, nilagay ko yung mga puti na yan. Ayan. Paano pa yan? Pampasiga sa mata. Tawag ito sa mata. Hila, pula. O, meron si. Ilan yung piling wapa ta? Ilan yung piling wapa ta guys? Kailangan natin hahamakin ang lahat. Gumanda lang tayo. Ayan. O diba? Ay, no. Tingnan niyo yung piluka na yan. Ako. Pang Miss Universe po to eh. Katriyo na gray. Ganon. Matanggal sa mata ko. Patay talaga ko nito. Ayan, lagay natin guys. Ayan. Hindi ko alam kung paano ko na ilagay. Ako, ang hirap pala nun. Nalagay nito guys. Ayun na, tama na. Kasi alam kung paano ito ilaghalag guys, patay ng mata. Inamin, hala. Huwag niyo po akong gayahin guys kasi hindi po ako magaling nito. Ayan. Na nangyari. Ayan na guys. Dito po talaga siya guys. Yung banda na yan. Ayan. Dito po talaga na side guys ang makapal. Kaya dito na po tayo sa isa. Panindigan na lang talaga natin to guys. Alam nyo guys, parang hindi na talaga ako nakakita nito eh. Kasi ang haba ng piluka at saka ang kapal. Sa Bisaya pa ni siya guys. Sa stadyong labunga marjug. Pilok sa kuan guys eh. Marjug pilok sa kanding ay imbot lang. Piluka ni. Mao ni resulta guys sa pinugwapa. O may nani jud. O maglisod nagtan-aw na siyo nawala na kung kuan eyeshadow o ayan. Nawala na dahil sa piloka. Wala na ko guys mo. May ganyan ba talagang piloka? Ayan. So, kailangan natin panindigan itse. So, panindigan na talaga natin. Maglagay na tayo. Kasi guys, ganito kasi yun. Kailangan ko talaga pahirapan yung sarili ko eh. So, ito na nangyari. O, ito na, ilalagay na po natin guys sa yan po guys. Guys, sobrang mahirap talaga siya. Kasi ang kapal ng piloka. Kailangan mo siyang mapadikit talaga. Kasi kung lalakad ka, baka matanggal. Ako nakakahiya. Ito na. Guys. O, ayan na. Ano nangyari sa piloka? Ayusin ang buhok. Ayan. Naku, patay.
Ayan na guys. Ayan na guys, natabunan na po yung eyeshadow ko. Ayan, hindi na po siya nakita dahil sa sa kapal ng piluka ko, at saka kailangan talaga ganito yung mata mo guys. Ayan, ganyan. Dapat ganyan kalaki ang mata mo kapag maglalagay ka ng ganitong klaseng piluka, kasi guys, sobra talaga niyang haba guys, at saka ang kapal pa ng buhok niya. Hindi to para sa akin na piluka guys, hindi to ang bagay para sa akin. Siguro guys, bibili po ako ng ibang piluka na bagay talaga sa akin, kasi guys, ayaw ko namang lumabas ng bahay ng ganito ang piluka ko. Baka sabihin naman ng batang, baliw na ba ko? Ba't ganyan ang piluka niya? Sobra naman yung haba at saka sobrang kapal. Parang hindi na po talaga ako nakakita guys. Kaya kung susubukan nyo po maglagay ng piluka ng mga piluka ng ganito guys, hanap na lang po siguro kayo ng iba na mabagay po talaga sa inyo. Kasi para sa akin guys, sa totoo lang, parang hindi bagay sa akin. Ayun na po guys ipapakita ko po sa inyo guys sa malapitan ang piluka na ito. Ayan guys, ayan. Diba? Maganda naman. Pero alam nyo guys, yung feeling na yung piluka mo ang tawag to, kanang imong piluka guys ba guys, nga nasangko na bitaw siya diri sa imong kanang kilay, mo na inana ang effect sa akong pilok karon, diba? By the way guys, abangan nyo po pala yung next vlog ko. Ang may make-upan ko po at ang lalagyan ko ng piluka yung husband ko naman. Guys, ayan, simpleng pangpaganda lang po talaga ang gawin natin para umangat naman po tayo. Umangat yung mga mukha natin, ayan. Kasi yung mga babae, kailangan po talaga natin magpaganda. Hindi lang po tayo magpapabaya sa sarili natin. Magpaganda po tayo mga girls. Ayan, kahit, ayan na, kaya guys, thank you so much. Kaya guys, yun lang po yung vlog natin for today. At sana nagustuhan nyo at sana may natutunan po kayo kahit papano, kasi sa totoo lang guys, hindi po talaga akong magaling sa anumang klaseng makeup, kasi wala po talaga akong talent sa makeup. Yung mga makeup lang na ginagawa ko tulad ng look na to, sa akin lang po yung gagamitin ko kung lalabas ako ng bahay, yun lang. Hindi po talaga ako magaling sa makeup. Kaya guys, ito na po, dito na po tayo nagtatapos sa ating vlog na ito. Kaya guys, thank you so much for watching and see you by the next vlog. And guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And guys, please, pwede pakapinin na lang sa ninyo guys, i-share na lang sa ninyo ako mga video guys. Guys, thank you so much. Ay nako, ano ba to? Ayan guys.